Dami. Big event! Umay! Kaya talaga nakakain ng papaya eh. Matindi. Dalawang supot ng Pancit Canton. Sa kanya napunta. Ayan po, magandang hapon sa inyong lahat mga viewers, may sponsor mo, Amoy. Ate, magluto tayo ng hapunan ng Timpaway. Yan sila. Kanuli. Kagatyo nandito. Yo! Si Wawa. Sino nga nag-ano? Sino nag... Mamlay sa Duran. Mamlay sa Duran. Yan po, maraming salamat po kayo. Mamlay sa Duran. Sa paunan. Sa paunan at saka ito sa grocery. Lutuin. Wala. Titikman na namin yung Pancit Canton. Tuwid agad. Pancit Canton ba to? Pancit Canton. Ayaw nga, ng tatay. Amoy! Amo! Long time nyo look. Minit ang tubig. Halo ako ng isang halo. Ayan, buhay na. Nagsingle ka lang? Yun. Sarap. Ay, kanina may tira pa. Tayo pang ulam pa sila mamaya. At nagustuhan din nila yung pagkaluto natin ng tinola. Sarap. Ay, hindi nga tayo i-screw na yan. Ay, at sila nandun. Tapos na akong gumawa ng stirrup. At tatali na sila. Sabi ko ano liyan. Baka i-screw yung mga ilang piraso. Pancit Canton nga. Ay, mahirap. Para makapag Mahirap. merienda yung team pahuway. Ay. Ah, parang uulan. Ayun oh. Paluto. Paluto si Kanuli ng Pancit Canton para daw merindahan nga ng team. At siyempre, salamat po talaga sa nag-sponsor ng grocery at saka unan ng team. Maraming salamat po sa inyo. At nagustuhan nila yung patsamba natin na luto ng tinola. Ay, at kumukulo na yung ating tubig. Lagay na yung noodles. Dami. Kutsara. Mga seasoning ng Pancit Canton. At si Chinchin kanina nandito, tapos dito siya nananghalian. At ayun, kakatanghalian umalis din kasi may pasok sila sa school.
Ano mo gusto mo sa noodles? Nito, yung malambot na malambot. Kahit yan pag malambot. Yung sakto lang. Ay, pwede na malambot na hindi naman yun. Oo. Eh, meron pa. Kasi dito, yung step lang yan. Step lang. Ayun lang ang bakit di ka gumagawa sa bahay? Oo. Ayan na. Dami. Ayan, may tugtog sa kabila. Copyright kaya yan?
Ayan na, okay na. Ayan po, nakaluto na tayo. Ito na. Tapos kanin. Ayos. Labis talaga yun. Pancit canton. Amoy. Amura. Amo talaga. Amoy. Amo talaga. Isa, dalawa, tatlo, Marami rin pala yun. 4, 5. Marami pala yung lima niya. Malalaki kasi ito eh. Oo. Oh, baba. Kainan na. Oo. Oo. Oh. Bating-ting na. Tal. Oh, merinda. Oh, muna. Oh, merinda. Oh, merinda, tol. Karot. Kain ulit, ay. Let's go. Kernel, Tilo. Tatay Kalusi. Merinda muna po. Oh. Yung tawagin natin nila. Kernel. Merindal. Naluto na ako. Oh, ano pang yan, tol. Tay. Ang Kernel. Pinali na yung ano, pinurmahan namin. At yung ginawa ko istirap yan na. Baba na ka Arnel. Tol, sani? Merinda muna. Tara. Habang mainit pa, tay. Ayaw magpaawat siguro ng ulan ah. Bira, tilo, bira. Tol. Tara, tara. Tara tayo. Tara na lang. Nanda. Tara, yo. Ha? May kanin dyan. Yung kanin. Bantayan mo. Mga basa sa Pan natin. Ano? Yan po, kain na. At yung iba ay tirahan na lang. Ano sila? Kay Arnel. Manuli, makain na. Tilo, nag-iinit ha? Full charge na yan? Ay huwag mo, ayaw mo lang. Kaya ano yan? Kay Sunny yan. Ay po muli, maraming salamat sa nag-sponsor nitong grocery para dito sa barracks kila tatay sa team. Ayan, salamat po. Kainan na. At busog na naman yung team nito. Dahil silang may almusal na. Dami yun. Merinda sila, tatay. Kuya Gatcho. Salamat sa dala ni Kuya Gatcho na ano, grocery. Tilo. Magkakape pa oh. Nasa tilo. Ay may tinula pa dyan Kuya Gatcho. Tay may tinula dyan. Tumoy! Kaya pala yung nakain ng papaya eh. Matindi. Dalawang supot ng pancit canton. Sa kanya napunta.
Ninibenta. Ayan po, uwi na kami ni Kuya Arnel. At ayun, dun ulit kami dadaan sa Nabwa. At babalikan ko dun sa ano, dun sa Binukingan, dun sa sinakyan ni Mrs. Sayang kasi yung 200 pang gas na. Mapapalayo pa kami Kuya Arnel. Uwian na. Uwian time! Amo. Amo. Uwian na. Dito na kami ni Arnel. No? Dito na ulit kami. Sana makuha. At ayun, dito na. Nakuha ko na. At ayun, wala namang kasalanan sana yung wala namang kasalanan yung ano diyan. Yung nagbo-booking kasi nagmamadali na yung ano, yung bus. Kaya nakalimutan din ng asawa ko. Ako maraming salamat at nakuha din namin yung sukli. Thank you. At ayun, pauwi na kami ni Kuya Arnel.